Welcome back na naman sa ating YouTube channel ng pambansang Unsada! Gagawa tayo ng panibagong vlog! So, ang vlog na gagawin natin ngayon ay Bawal Tatawa Challenge. So, makakasama na naman natin ulit si Stephanie! So, hi! Hi! Isudan. So, na itong buhaton ay Bawal Tatawa Challenge. So, kung kinsa itong katawa, bundalan sa dani. Go ka? Sige. So, magsugod na guys. So, wait lang. Comment down below if you interested this. Chart. Yo, salas ginawan. Bawal ng isi Bawal ng isi. 1, 2, 3. Bawal. Wala ko katawa. Wisit ko. Tsaka kaya mo. Ano kung bago ko tawad no? Kenapa ay ganda bersito ko? Nahulog ko nung kita ngipon, buyut kay. Oh, kita ngipon. Dapat kita ngipon. Kita ngipon. Nah, go. Ang gawin natin, saan ba nagdarasal? Cuk, sa pagbuhay na photo pong video natin kasi nag-ano nami nagsigiyan mi kulin ni Stephanie. So nanami karon diri sa nang balay diri nang kumain mo og outro. So mo to guys, unta nalipay mo sa among bagong vlog na Bawal Tatawa Challenge. So I hope na nagustuhan ninyo, and don't forget to like, share, subscribe, click the notification bell for more videos. So bye bye mga ka-Jimex, kita-kita na sa next vlog. Bye bye.